Meanwhile, one hour later. Meanwhile, Coffee Pandesal. hour later. Many hours later.
Tapos ikutin para pantay ang luto. Ganun din sa gilid. Parang labas mo, ikutin mo para pantay ang luto. Parang din yung dulo. Ikutin mo siya. Yan ang tamang ikutin. Tapos ang bagong salang sa baba ang lagay. Baliktad ng gloves. Coffee Pandesal. Guys, gusto po kayong lahat dyan. Sana nagustuhan nyo aking video. At pasensya nyo na at bago lang ako sa pag-edit. Sana patuloy ang suporta sa susunod pa mga videos. Yun lang po. Good vibes and always keep safe. Always pray. Thank you po God.